Umuulan, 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 ulan, uulan. Yan o, time yan. Time. Mga succulents. Yun yung kaisa-isang buo ng kamatis, pamatay na siya. Yung mga kamatis pa na maliliit, ito yung nasa taas, iba pa yung nasa baba. Yan. Ito yung isang gubay, kaisa-isang gubay. Yan o. Ay, dalawa, pero ito yung mas maganda, medyo okay na yung ano niya. Yan o, gubay, spinach. Yan yung rose ko, 3 piraso. Patatas, spring onion. Uulan siya ngayon, pero mas malakas siya kanina, sobrang lakas kanina. Ito yung mint, medyo nasira yung mga dahon niya. Ito yung celery, leeks naman to, leeks. Bigay sa akin. Ito, ano siya,